shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Big love shout out mga kandusanan. Mga kandusanan, for today's video mga kandusanan, narito ako sa Baliti ng Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ipapakita ko sa inyo mga kandusanan ang paglakas ng pagbaha dito sa Apa-Apa. Ayan mga kandusanan, nakikita nyo mga kandusanan ang paglaki ng tubig dito sa Apa-Apa River. Mga kandusanan, nakikita nyo ang puno ng baliti dito sa Apa-Apa, malapit sa river. Laking tulong talaga ang baliti na yan mga kandusanan. Kung hindi dahil sa baliti mga kandusanan, ang pagbaha mga kandusanan ay papasok sa kabahayan dito sa Apa-Apa mga kandusanan. Nakikita nyo mga kandusanan, ang mga bahay dito sa Apa-Apa ay malapit lamang sa river. Ayan. Kaya mga kandusanan, ang baliti ng Apa-Apa ay nakakatulong para ma-prevent ang pagpasok ng tubig sa mga kabahayan dito sa Apa-Apa mga kandusanan. Mga kandusanan, laking pasasalamat ng mga mamamayan dito sa Apa-Apa ang pagkakaroon ng punong baliti. Dahil ang puno ng baliti ay maraming nasasalbang buhay. Mga kandusanan, thank you for watching and keep safe always.